Hello guys, good afternoon. Ngayon po ay pupunta tayo sa SM Ordaneta. Ayan. So magkakaroon sila ng parade, motorcade pa lang. At naimbitahan tayo para sumama. So I think 7 big bikes ang nasa harap. And then hindi ko alam kung ano-ano pa yung mga kasama. May kasama pa bang small CC sa likod, or kami lang na puro big bikes? Ganun lang. So makakasama natin ngayon si Chris Roms, at saka shifting gear, at saka si Arvin, si Buesheka Vlog. Yan. First time ko lang sila mang-meet, pero si Chris Roms lagi kong nakakasama. So hindi ko alam kung ano-anong barangay ang iikutin namin, pero ang sabi nila is around Ordaneta City lang. Kaya sama tayo eh, wala naman tayong gagawin eh. At isa pa eh, sa fiesta raw dito sa Ordaneta. Kaya nag-invite sila ng mga big bikers para sumama. Doon kami sa harap. Dito na lang siguro ako dadaan. Ay, ganun. Traffic ata. 5 minutes later. So, punta tayo sa sa parking. Kalimutan ko na kung saan yun ah. Ayun. Ayun yung SM oh. Maaga pa naman, 3:30 daw kailangan nandito na. And then 4 o'clock, 4 PM, go na kami dito. Ayan. Hindi nila maririnig yung busina eh. Bomba-bomba na lang. O, diba? Ang awit talaga pag sports bike. Boss, yung parking natin dito. Oh. Oo. Kasama ko sa parada, motorcade. Oo. Sabihin ko lang doon. Oo, kasama kami. Ano pa naman eh, alas 4 mag-start, no? O, sige. Dito muna ako, tambay muna ako sa loob. Hanapin ko yung mga kasama ko. Saan ba yung open parking? Pagpasok mo dyan sir, tanong mo dun sa court sa puro sa inyo. Sige. Pero pwede na rito ha. Tanong ko lang open parking. Sige. Sige. Thank you ha. Dumadagundong. Ano bang meron dito? Boss, saan yung open parking? Yun po sir sa may taas. Sa taas po, sa taas. Diretso ko lang. Hanapin ko na lang doon. Kasama ako sa motorcade. Ay, sa motorcade po. Oo, sige. Yun oh, napakaingay.
5 minutes later. Go! Good afternoon mga ka-LSP. Nandito tayo ngayon sa parking ng SM. Dito sa banda sa may likod sa may open parking. At dito ang ang meet up place namin bago kami umikot ng Urdaneta. Ayan, so susundan namin yung mga kaibigan nating mga poso. Ayan. At sila ang mauuna at susunod kami. So sa ngayon kasama natin si Sir Mike gamit itong Benelli 502X. Yan, ito yung motor natin. At si Chris Roms, ito si Sir Mike. Ayan. So meron pa tayong mga kasamang iba. Ayan sila po yan. Ayan. So dito tayo. Ayan. Meron tayong mga kasamang itong mascot. Hindi ko alam kung anong mascot ito. Hello sir. Yan yung mascot na mga kasama natin yan. Mamaya iangkas ko yan. Magiging OBR ko yan. Baliw ka yata Yan, so ito. Ito pa yung mga kasama natin guys. So meron tayong backup na ibang motor dito. So ito, ayan. Oh, ayan. Oh. Ayan, yan. Okay, kasama silang lahat. Ayan. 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 Oh, sige sir. Ayan, kasama sila. So hello, salamat po sa merienda na bigay ni Sir Pipo Cabiko. Ayan. Ito po siya. Yan siya. Ayan, Pipo Cabiko. Ayan. McLean. Ayan, McLean sila. Tsaka si Sir. Ayan si Sir. Ano pangalan mo Sir? Ariel. Oh, shout out kay Sir Ariel. Makakasama natin siya ngayon sa parade natin. Ay sa motorcade natin. Para mabigyan pa sila ng balik. Oo nga ma'am. So, as of now, mayroon pa kaming 4 na inaantay at ang sabi nagkaroon daw ng problema yung motor ng isa. So, pero parating naman na daw sila. So, ngayon start na po kami sa parade at ito na naman. Grabe! Ang iingay! Nakakabingi! Chris Roms! So, susundan lang namin sila. At ang takbo lang daw namin is parang 30. Pero ngayon 8 lang eh. Ayun 8 lang oh. Hindi pa naman ako sanay na ganito yung takbuhan. Kasi sanay tayo ng mabilis. Pero syempre syempre motorcade hindi pwedeng mabilis. Hoy doon pabalik
Ingat kayo. So, ngayon, ang hirap kong dumukot. Di kasi kami pwedeng huminto eh. Ito. Balik po ako mamaya kasi medyo mahaba-habang ano to eh, motorcade. At medyo hindi tayo sanay. So, premiere lang po tayo guys. Ayan, may mga kaibigan tayo, mga subscribers tayo na nakakilala sa atin. Binibidyohan nila tayo kanina. So maraming salamat sa inyo guys. So guys, bali ikutin lang namin ang boundary ng Urdaneta at ang Binalunan. At babalik na rin kami. Yun ang sabi sa amin ng pinaka-head ng security nila. So nabibitin talaga kami. You know? Wow! Balik na kami. Ganun lang pala yun. Ayan mga kasama natin guys oh. Yun oh, malain mo. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Alam mo ikaw lang ha. Mamaya tatayo ako. Sakit ha. So namamawit na raw si Chris Roms. Namamawit na raw. Di bali malapit naman na kami. Pabalik na kami. So ang mga big bike pala talagang hindi pwedeng ano, pabagal siya. Kasi mainit yung ano eh, yung temperature ng makina. Tapos may kasama kami si Arvin nasa likod, tsaka si Blaze Motovlog ata. Binigyan niya akong stickers eh. Ay, binigyan niya akong sticker pala kanina. So, andito na ba tayo sa may Urdaneta. So bumabomba po kami kasi para lumamig yung makina namin at saka nagre-request po yung mga tao. Ayun o, may sumasayaw po. May nagsusumbo. Diba? Mukhang babalik na po tayo sa normal ah. Nakakaliwa tayo. Galing ha. Ito pala. Ito yung Blaze Motovlog. Yan siya oh. Blaze Motovlog. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Ano nangyari? Malayo na sir. Masyado tayong mabilis. Okay lang. Naipit yung mga bus dun sa may papasok. Ay, sige. Baka may babatiin ka, sir. Ha? Baka may babatiin ka. Ha? Baka may babatiin ka. Binabati ko si Lorenzo tsaka sila Budol Boys. Oh, Lorenzo! At Budol Boys. Lorenzo!
Baka naman. Baka naman diretso kami dyan. Yung steak ko dyan. Luto na ba? Gusto mo mamaya ng 45? Ito pala si Arvin eh. Oh, ito nga yung Arvin. Sir, ikaw yung Arvin? Ikaw yung Arvin, sir? Ah, yun. Sige, Sir Arvin. Oo. Yan yung mga kasama natin. Oh, di ba? Kasama natin si Max. Oh, yan oh. Max, hello. Yes, sir. Bumamba ka rin? Sir, angkas ka na sa akin, sir. Angkas ka na sa akin. Pagsakay ko pa lang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Safe na safe. Tsaka to. Ayan, ano ba yan? Beeswater Technologies, ayan. Kasama natin yan. Itong mga to. Ayan. Kasama rin natin to. Ano ba? Ah, Beeswater din to. Ayan. So, hanggang dito po yung mga kasama natin. At mayroon tayong Tiga SM kayo, sir? Sa SM din kayo. Oh, sige. Tapos merong isang bus sa likod na kasama natin. So, kaya mag-stop muna kami rito at pagpapahinga. Tapos mag-go na kami. Pero mukhang uulan. A few moments later. So guys, malapit na kami sa SM at matatapos na rin yung motorcade namin. Kahit pa paano nag-enjoy naman kami. Ako, kasi hilig ko talagang pagmumotor eh. Kahit masakit na yung wrist ko, kahit masakit na yung likod ko, basta hilig mo yung ginagawa mo, masaya ka pa rin. Kahit pagod ka, di ba? Kahit pawis na pawis ka na. Ito ako masaya eh. Saka nawawala yung stress kapag nagra-ride ako. Tapos may mga humihingi ng babalik ako. Okay. Ayun eh, may nanghihingi ng stickers, so babalik na lang ako. Diba? Yun yung yun yung nakaagaan ng puso. Kasi may mga humihingi ng stickers, tapos may nakakakilala sa'yo. Kaya masaya, diba? Pero babalikan ko yung mamaya. Iikot ako dito sa Urdaneta. Kasi itong dalawang stickers para talaga dito. So kailangan maibigay ko sa kanila. Ayun, so nandito kami sa SM. Diba? Dito masarap bumomba eh. Kasi tinanong ko naman yung head ng security nila. Okay lang naman daw, maganda nga daw yun eh. Mag-ingay kami para mapansin ng mga tao. What the fuck? Hindi naman sila magagalit. Diba, ang ganda ng tunog, no? Grabe yung inline 4 pag nandito sa ulog. Oh, diba? Sorry sa mga nasa likod. Hindi ko pa sinasadya. Natutuwa lang talaga ako eh. Kaya may tumatawag pala sa akin. Dito muna tayo.